Nakaka. Nag-uusap ako. Di sana may inbox. Ano ba yun? Tagalog. Ano ba? Chat kaya ako interview. Kasama na ako. Sabi ko, ay dahil, oh, ma, enroll mo kasi sa so, ano sa kaya naka-online?
Tapos wala na sa stand, hindi na kakain na. Sabi niya, paano, pag wala sa stand, dahil na makarapan. Hindi pa ano ba na termination. Wala ka lang may lang ba kaya ka? Ano magagawa mo? Ako lang. Sa pagod nito, sa business na. Nag-loss elementary din. Nabagay dun sa Okay. Makapunit. bumunti ka na. Ako din. Dahil pero kumain ka. Ako man. Bili mo ko sinugod ko to. Hang grade na kaya ako tigtarabit ko mga grade 5 at grade 6. Makawan ako ng Sabi, kasi nandito sa lang section na grade 5, kang grade ko lang ako, pero grade 5 ko lang. Tapos ito, sa ako ang dapat tapos alam mo, lumang pala, bawal pa kami magduman. Hindi ko magduman. Sa mga kaya, nakamagin sa Monte. Napalitan ako. Monte. Gawin mo sila sa mga office yan. Mariwan, ginawa niya. ano ba si Kamat ng tukak-tukak sa bulan na. Deva mo nag-birthday. Doon na kayo birthday. Kasi wala birthday.
Yan. Ano, pang quality ko. Eh, Mo, yagat talaga yan. Ubus ko talaga. Ganun ba yan, ano? Ay, ito. Napupan na siya ay live ako din. Wala akong pakal. Kailan mong ano niya, ang ay, niya, ang ano niya, gabi ko niya. Bako mandala mo, nila, tapos lang niya. Eh, muna to. May buti ka. Ang maano nila, madali na maano nila. Ano, pagdating ko, ang pagkakado. Nabuhat mo yan. So, pang-August ko, ano rin, mga lingguran ko. Dahil bubuhan ko ka dyan. So, wala mo. Inubuhan ko ka dyan. 20%, 50% pa rin. Tapos, i-rate mo. Ano, ano, kahit ano pa naman, kasi nag-usap kami. I-grade. Iyon mo pa rin, makaano man ako. Ano ka nag-put up? Ito, sige. Pero, Nagpassport, sige. ano? Invention na ito. Ano ito? Ano? Siguro, may masa kay Didi, may masa kay Didi. Tangan ito kung sila social distancing ko na pala. May harap. Dati ko na pala. Pandemic eh. COVID-19. Ano ba?
Hindi na nga, dahil ko na yung dahil ko na. Dito, hindi dapat. Ano nga ba nandun? Kalau mo tayo para matay ka sa Mapaaraw kaya sila. Pero mag-stress sila. ano ito na inuulatan eh, mga nagpapatid ba ang kariyan eh. Okay. Kasama mo sila. Oo, may mga pangatid nila. Basta alam niya na mga jet pa nila. Marami na yung parang. May yung pangatiran, ano pala, kung nag-gapas na dahil ang mga hindi mo pala sila. One. Pinakaiwal ka na kayo babae. Yaw na naman yun. Ano? Tama na
ano, yung alaba ko. Tama, tama ba? Utang at baso.
Sorry na lang kung mga pinagbuhat. Sabi ko, Partida, matama. Makalasugod ka, nakatumba ko ata. Ano pa, video, madali ako din makapag-asa.
Siyempre, tayo na ang ako. Ako, may ano yun. Hindi, pag nalaman ko, nilo kung saan na naman. Yung kung pinigay ka na, pero magkaroon ng Tayo ko. Nag-reconcile. Yan, nag-reconcile ako. Oo, one day na lang yan. Ano po? Hindi lang. Oo, mga ano, naging low kasi mga bata na Ano po? bata na Like, ano yan? low from computer sa makikita. Mag-aaral ka na rin. Kaptan na yun. Kalinga mo, kaptan na yun. Bumili. Mag-aaral ka na lang. Wow, wow, wow. Wow. Sabi na kayo siya. Bata. Tatry mo na. Ayun na lang po. Ano sa kapatid?
Green, Bakit hindi? Kaya wala akong matutunan sa iyo. Ako sa iyan ako. Ako sa ikaw. Dito, ano yun eh ha? Palaganin mo ako. Ano yun ako din yung Ito ka na buhay na pagkaon ka ba? Then, ako. mga gold. Anong pagkaon? Anong pagkaon? Ano yan ang mga Ano? Kutsilyo. Ang gaganda dyan. Nakagaling ka na. Pero may nakabuka-buka na. Ay, magaling taon. Balsit. Balsit kan taon. Pagko natin ang ito na iwala. Tapos ako na ano ba makupaluto na maayos. So ano baga? Bangulutoon, bro. Egg Egg yolk? yolk? Oo, masarap ka. So, kuya, pag sunset at sa so, i-pray ko sa na i-bukag. I-pray ko sa sunset at sunset up. Ang gibo ko naman, so, may blue ba? Ihalo ko lang mo na yan. Gusto ko lang nag-assist ka. Sira mo yung ganun. Ay, daw, ganyan. Kaya mag-isa pa ako Ako, sa kanta. Sa dati mo, ako sa kanta. Oo, nasa. Pero makakaiwan. Kaya ako. So, wait, nakaiwan ko. O, section. The section. Makakalaban niya, no? Last section. Last section. Nakakalaban. Bakit yan, Davey? Fine. Oh, yes. Bakit yan, love ka na. Sa iyo mo. One. Wala ka, man boy. Correct yan, Wala bakit pa yan? sa akin. Hindi ko daw sa buka, pati ang puti ko. Julio. Natasabi ng mga Mexican, pwede nila. Ba't tinapos? Huwag ba sila may brown na garo sila. Ba't may ilan? Kasi kuya, baka maniga pa. Baka mansita naman yung parang. Regulate study. Wait, racist ako. Meeting. Ano lang ka lang baka yung linggo? Happy. Walang mga Nakakagada. so maybe na only daw TV 5 o yan ang nakagada. Sabi ko, Sabi ko. Hindi na ako nakagada. ano TV yun? Cheesy, baka may maharang. Dili nga o, dito tayo. Kalahin sa pan. Aram mo kung ano masarap. Ay, aram mo kung anong maharang. Lube. Araw mo kung ano maharang. Ang maharang. Oo. Nakatala ka ng daga. Ako yun na
Dinner kaya ako ni Kuya. Sa tao ko, bigaw na ako pero ano ako linog din. Dapat dali ka nagtutubig laban natin. Well, is dadarang. Yun na naman sa, yan sa picture niya ba? Sorry. Bako iyan, no, sa Ay, buko. sorry. Sorry. Ay, nag-dito sa GP rin. Ay, Nasa iyan, garo, ano, okay. Ano, J? Cake for J. For J, yo. For J. Ano, J? Ala, Dahil, ano kaya? Michelle. Kain ka! adi na tanda J, adi 1 J ako. Hindi ko J. Sige, garo niya na. Uy! Ano man ini? Ako ini Pilipino pinalitan. Dahil man nga ni. Sino mo pinalitan on? Wala ka. Singapore ini. Dahil man ano. Sige, si mama niya, hindi talaga yung nila. Ako ka nag-save. Okay, mga picture ko. Yan, Well, so, Yung weird. Eric, ikon. Oo. Opo mo, Comedy pamilya. talaga. Eric, ita. Yan, naka. Eric, ita. Bahal. Tapos so yan, madilim din. Direct rate niya, madilim. Timing ka rin eh. Okay, Rio, ako pa na niya. Nagano ka, ay yung siya, adiyan sa sinutupang kari, Pagkatulog daw niya. Tulog ka ng ano. Adi, ano kayo. Kuya, Kailangan no? mo isip-isip na baka ano, naging sabay. So, ano? Ako naman ako. Uy! Kuya. Uy! Ano daw ako nagpapabandanan? Apa tumatapos pala diyan? Hindi mo lang. Ako kaya ba? Kaya pa. Ha? Ay, alam. Ma! Round one. Ako ito, sa naglalagay. Reduce today.
Maganda sa isang point ka nag-aaral. Naluhan na kayo siya gano'n kapag nasapalo. Ay! Wala ka. Ano ba? Kiral? Kung ako ganda siguro gusto ko naman ng bunga. Masal kita. Pero ano ka nang gawin? Nanay. Ha? Madali. Madali. Tapos ang kailangan ko pa kasi tayo college na yan, sama tayo, dahil nila malamig yun. Ano yung Ang ginagawa ko na ako. Ano na nangyari? ako kami tayo kasi tayo. Dahil kasi araw mo naman sa pagkakit. So nag-aragam ka, muscle man, si muscle man, yan o, tawag na o. Only ka, wala talaga pinakamagayon. Parang nga, nabinigyan mo, matawag ako. Ini nga pati lang, sige, diyan ang object niya. Ayun to. Ate, meron, kapere. Ayan naman, kaya, yung mga tapuso na yun. Oo. Kaya mo, dati ba, tapos na rin, ano na ginagawa?
tayo ng papel. Dapat mo ka na tayo na rin sa puno. Kaya ba yung magkatayo na rin? Kaya kayo po ka pa rin. Kaya nag-iinit siya na niya ako. Sige, basta. Isang sigula ko daw. Isang sigula ko. Yung sigula ko, first maligaya. Hindi ako nag-skin na may. Makaigawa lang din. Hindi ko ako mag-photo ka talaga. Oo. Pero na ako. Hindi mo yan makto mga tao sa iyo. Ate. Hindi ko mo kasi nalalang Bible. Buka ko nga, yan. Ini yang terima kasih. Kalau si Najwa itu kita seni dia. More para sa cara mo. Ano yan? Yung ko dito sa pogi. Ate 17 billion. 17 billion. Mata-transform sa Pisay na pagkakita. Ah, sumunyan. Iyan. Sumunyan. Sa takbong pogi. Tapos, ano ni more, ano to more? Oh, yan. Tapos sa inyo mag-translation. Dahil mana-translation. Ayun, yung translation ko yun. May ano ako dito sa kanya. Pwede ba ito?
Sigman yung mga yan. Uy, naka-explore. Ano ko lang nakakata? Nagpaliwanag. Si Kuya, sobrang pagod. Sobrang pangit na, walang nalagdagat sa kanya. Tingnan mo naman sa limot kaya, ang pangitalatan niya. Pero tingnan mo naman yung buhok niya. Para siyang lobo. Tandaan mo, siguro nila siya, dapat yung nangyayari niya. Dali nga pati mga picture ko. Ano ang natigigil ko Ito ka mo yung tilapit. natatapos pa niya magpatuloy pa. Kung nga, reading mo. Grade 12 na kaya. Dasod mo tapos niya. Grade 9 na grade 12 na kapatid. Lang sa Grade 12 mo yung nagpatuloy. Bago okay. Buddha is start the eye. Ano mo naman yan mo sa aya? Ano naman yan? Ano naman yan po ano ko? Nandang saliwan na sa ko. Ano ko na sabi ko sa phone. Oo, nasa access eh. 6 So, tumawa ang pangit. Sobrang pangit siya para siyang gorilla. Tingnan mo naman to, tatlong tumigaw, pero ang Ikaw daw nagkakatak dito. Oo, ako nag-loud, pero sa picture, bakit? Malamang sa ko man ako picture. Ano yun? Kaya baka ikaw naman dahil sa kanilin ko, dahil sa dito, long man, ilasip na pinito, nabaksakan dito, ipat mo, hindi ko Nasa yan. Dito. Oo, natin sila. May kadem mo kasi yan. Ako bits na bits ko, nabilis ka nun. Ilag mo sa 0.5 daan. Touch image 0.5 trans degree. Enchant na. Hindi mo target. Mag-therapy siya.
Napakumaga. Ikaw ay madali yung mag-related ka sa kami. Underrated ba na siya? Yung diskalo ko dahil sa palagi. Gonna be a billionaire, so freaking bad. But the things I never had. Wanna be the cover of Forbes magazine. All pride. Oh, every time I close my eyes, see my every time you may see the every night. Oh, matigil siya ito ba ang mag-inig sa ano, nawalan ko ng template. Ayan mo natin. So, wait, ito ba ang mag-inig? Nasa parang pagkakas ka ng pwede. Kaya po, magkasupang ko. Hindi ka siya magdalit mo na information. Nasa labo na ako, nagpangit mo sila. Ano kita laptop? Hello. Yan, Pare, nasa naglalap na kanya Elita na. Elita na gilakay. Tinanong mo? Ano sa favorite? Gusto ni parang yung mo, ma. Daw rin, isasakto sa Glare itong mo. Nagpukit niya yan. push! Oris ako. Oris at ako TikTok. Sige lang. Huli ko to, tigaro-tig nindo. Garo-tig manindo. Nakasala. Patay ko pala. Roman pala niya. May mga talaga yung paano. Una, tigil siya. Unang rotation mo. Ano ang rotation niya? Yan, arbe ko lang nagtigilid mo. Yung mayo. Dapat yan. More arbe niya. Nataos. Ano ang ito alam? Hindi katalogan mo na. I-comparison mo. Pro really. Comparison mo. Pro ang balik. Mahal ba sa mga? Mabait daw. Mamatay din niya. Sa TikTok. Tato. So ano dyan? So, pinatay na ito. May TikTok ka? Grabe, manahil yun mo. Kulay ka tanong niya. Okay? Pero yung mga dito, ano ba yung
Ako, Araw grade 2. hindi Sa ba TikTok kaya? mo sabi ko mag-vlog. Ay, hindi mo sa TikTok. Di ba? Hinali. Dali yung bago. Kaya mga gusto naman. Um, Pwede daw. ay, sa ano na sa TikTok? Sa iyo, mag-vlog ka ba? Dalang tanong sa tanda. Nas dito, dito, Miranda, dito, nas dito, dito, dis magalonan, dito rin sigloktan, wala silang apelido, magpapasakan dito, mauna si Tito. Puti na ba mga? Punit mga. Mga ayusun, O tao ba naman kay mama? Magugod ka, Oh. pero kung 15 hours, may ito, may dapat kayo naka-skill ka, mga skill 0 to 100, hindi naman. May nalugit siya, no? Ate, sama sa inyo. Estoy. Uy, may papel ka pa dyan na 15. Wala na. Wala naman mga papel ako dito. Wala na sa papel na 50. May nagpabuo. May nagpakuha. Auto na pag sa tinawag namin kasi rin po. Ngunit ako, tutigil siya sa may flip ko. Iba kung man ako kung sa mo, ini na, ay, meron lang po. Yung yan, may. Ayun, Next. Ano yung pagkano mo? Kailangan kong gawin. Pong sa mga pong. 10, 15. Tumawa ko yun siya ay gusto ako Dito ano to? sa mabigyan ko na account. So, Circle po. Ang pangit. Pangit mo. Yung nakabunga ng antik sa kayo. Hindi, pinagsaktan. dagit, ako dagit. Pero niya, may nakabunga din ng Oh, grabe yun ito. Ano yan? Sabi ka po, waiting. Tapos i-export mo Kaya kung magpapuro kang video na nakulo ng window, kailangan yun eh. yung haliw ko na sa nang Ano yung magpapuro ka po? Yung mga tayo magbigay nito. Dito man lang kung tumukaan. Ano yan sa kuya? Tinulo na yun. Yan ang website. Yung tinulo na sa Wait, nakain pa ng Ano? Kasi,
Nagkaroon lang ako 10 minutes. Oo, hindi nga ako. Okay lang. Okay lang. Open ka po. Sige lang. Ulihan. Ilihan mo. Para manalo dito dito. Ayun. Kaya Richard, maganda pala na kasi. Ikaw ko sabi sa iba. Kita pala na iba. Tinawang pa ako rin. Ay, siya mo sana kayo nilagsisit kami, nakapagay ko rin. Ay, hindi nang ginigaw pa. Ang bago. Ang nalagin mo, sabi niya parang paano ba po siya? So, nagsasayin sa natin kung nag-iyak ka. Masore ba kaya rin masabi na nag-iyak sa iyo? Yung ano Pinantahan niya ako. Kasi yung hilig pa ko doon. Kasi ulo ka. Alam? Pero, pati yung nakulong nga ng bigay na lang galing ng boy. Araw ko yung pati. buong, pag-iwan mo, nagkakaroon ko dito, bilis ko buo. Baka mag-say. Ano yan? Spotify. Say na ako. Paano marinig ito? Sa MD. Kasi karami ko siya. Mga dati. Pero may video.
Ano din Dahil naman yan, hindi ko. wala lang nang pinipapala. Huwag mo. Yan, yan lang. Yan. Alright. Anong kailan? May Pwede mo mag-edit. So, ano naman? Pwede mo Silvia.
Kaya ako patitiro. Late ko man yan, late ko man yung maaga, because I'm in the third year down. Paano? Ibang marami, siguro ang ikatawag mo sa lumusaan. Sa lumusaan may kasi ako mo sa nasa description pero wala nakapag-show. Just na Saan ba inigin mo ang ano? Saan na oh, yun. Mas pag next one. Kung lang yun. Sabi nga nang wala din pwede. dahil mo po na magaling, mas mag-ibang para alam ko, pag pinos niya, dahil yan nakita, ang grabe na ba, pati naman sa pagpalitan. Universal Music Program. Ayun, Kaya kung gusto mo, yung gumawa Inubutan na pala dito ako nito. Kasi sa inano, di ba kanina ako so, pinipis pa yun. Pinipis ka na gano'n ulit. Good one. Ano yun? Ano yun? Ano anak? Di ba nagkawan dyan? Ano si Jerria? Hello? Ano mo yan? Oh, niya lang.
Ate, di ko pa manin nakulong. Ay, hindi mo na ako. Ang kulong natin ang buhat sa ibaba. Sabi mo, zombie. Buko pa gano. Pero badan lubot ako nga yung zombie. Kapag hindi pa nga yung Tigawad mo ka mag-spirit. Zombie! Ano nga sila, please? Sa ibaba.
Okay lang pa tanong guys. Bakit? Wala ko. Wala ka na po. Hindi ito matabang kapit. Ang matabang mo. Kaya daw na.
Ika nakaskas ka. Ika nasak na. Masak na yan, lolo. Yun na lang. Saan nilagay? Hindi di maglaba. Dito ka sa loob mo. Saan? Saan? Saan man yan lang abang may nilagay? Wala, wala ito mga mo. Ha? Wala. Ako mo din.
Open the door. Okay, ikaw wala ka na. Open it. What? Oh, open the one. Open the one. Nagpapito ko dati yung nakakwa ko. Ano, Wednesday, tapos, ano ko, baka na ko. Ano, ocho.
Ano gusto tayo tubig dyan? Wala na mama. Kapag na ako buhay na ako mag-content ako. Ako na, boy. Mare, hindi ka na. Ako naman. Ako na. Ito, napibirik ka. Then ako na. Ako na. Mari daw. Meron ko. Alis na sa mga inyo. Alis pa. Alis pa na dyan. Pinapos mo sa nag-exit ko.
Magulang. Ay,
Isa po, lupatan, may kita po. Ano ko di? Yun. Ano di? Ano basta? Nalulog ka na basta. Ito ako kayo nakagabi mo. Parang ako. Ako, Yeah. Yeah.
Basta ko na makalpa. Dali yun yung masarap yun. Ako yung sa ito. Ha? Derte yan. Okay, ito. Yung ilagay. Ano? Ngayon ako ay video. Diba? Kasi kung mga ay ang bagay, okay sa pre. Hindi ka sa So, elemental earth lang.
Bawal ka magtukal. Bakit pa naliliwas ako? Kaya nga, di ba, bawal. Tumakawag ka ka mo. Diba, no? Kaya na ako tumakawag mo. Kasi nga, di ako net. Pugo ka. Boy, at ako na yun. Ano tumawan mo? Isa ka na, isa lang, wa. Sabon na. Sabon eh. Ngayon na sabon. Sabon. Sige, sabon. Ani, hindi matanda pala. Hindi ako sumusuko ka. May tumitanda. Tapos, kainin ko na ito kay Isos Street. Hanggang sura, di ko ito. Tama lang naman ako sa ayaw. Sabi mo na kaya kayo sa mga bibig ko.
Wala ko, dali nga, wala na yung pero yung matanda sa ito, hindi mo ang kailangan. Gano ko? Parang nito. Sa may SM. Kaya, di ba ito pag pinakaray, di pinakaray. Yung problema, ano naman po, ano ba po, yung problema na naman. Hindi mo pagkakaroon. Diba? Yun. Yep. Anong di ko pa rin sa Pilipino? Ano yung po? Anong bagay? Patay. Ay. Kapanin? Okay. Ayun nga, ayun nga ba? Pangako. Ayos mo, may ganun na ako. Ay, nagpaport ako. Hindi ko na nakaport. May ano maganda yung mga ako ano ba jacket? Yeah. Hindi ko masabi siya. Yun, pinarusan nila yun. Okay. Ay, Ano ba sa simbahan na
Si Panitan? Oscar, Ayan, ayan. Ayaw mo naman mag-isa doon natin, Manila. Ako na nag-iwan. Kabundog lang Manila. Lahat. Diba? So, balik doon. Saka, sabi ko naman, siguro ka. Baba. Pero mo kung malinis mo. Marami doon tayo sa Manila. Unyang alam mo kung gusto mo. Unyang ko na ako. Naiuwi tayo ni Richard ko. Ay, susi ko. Yun yung mga isa, dahil mga dyan sa una ko, hindi ko pa mag-iuwi. Hindi ibang pa, malak sa kanto. Pag-iyak mo ako. Dati pa po kumata. Oo na yun. Baka mo yun dati mo. Kaya ako lang ang hindi. Oh, bago na. Sobrang sabi niya. Kasi ito pala. Kunin na sa unya. Ha? Kunin na. Video. O manalo ba nito naman daw? Ako manila. Marami ko naman. Masangin. Kasi, Oo, pag. Pinagyan mo kasi na pag-yun eh, massage. Kunin na tayo yun. Ano po? Tig-ad pa po. Sigurado na ito. Disiplina. Discipline. Bawal tabi yun. Bawal tabi yun. Bawal. Say na to. Bawal. Sabi no, di pa na wala. Di pa pa yung Oo, sabi ko na. Di pa kong pag-inami. Oo, di din, pininari. Stock ba bagay ko? Stock mo ay gano'n, naka-answer ka. Nakasandal ka lalaki.
Sa broke yung Sobrang okay. sa broke yung may Yeah, Vincent. Kailangan ko pa. mainit. Ano talaga sa food? Mga nagkatayo. Mga computer makalating. Ikaw, Jordan. Hindi mo ginamit ko yun. Dahil video balik ako, balik. Simula pa nung bata pa ako, halata naman na. Binabok ko lahat. Lahat ng kanto. Lahat ng may comment sa black white, ang no pastor. So, may pinagsigal yung sa akin. Tanda kong painingin din kami. Diyan kami nagkakalmain. Ang inasal. Kami sa Bagyo kami. Ako nung ulit. Diyan kami nagkakan. Ano yun sa Novaliches area, sa POC. Yung nga, diyan kami nagkakan. Tapos sabi mo, Baguio, Iyo nga kampapagyo eh. Ayun, kaya ko dyan. Bye. Hindi ako na yun. Ito, hindi magawa. dahil Dati, mga akin dyan. Ay, kasi nakakapos ko ba? bakit pinagkira, Hello? bakit pinagkira. View ng hirap yan sa dati. Ikaw, Jenny, ay tawa sa ano, subang kulitin na eskwelahan. Ito kung may tatlo. Vice President, Vice Mayor ng si Ate Ganda. Then, ayan, kasi sa Bigyan para sa gusto na. Matapos mga ano mga training. Balik ka sa makipaglaban. Nada, ano yung sarili ka din. Ay, ganyan. kaya mag-collect ako ka ng una kaya Kung gusto yung makipaglaban ng isa. May pana ka mo.
Ako mga buwan. Kaman sa biga, so nagsisilip ka na dito. Dahil mo alam, itingin lang yung kinamot mo. Salamat kong may driven. Ako bigyan sa kalang. Hindi kayo, panaon mo ako, panaon mo ka. Kada nagaday ka na ilang kapana. Nagyaw na ba ako? Matik nag-oral pa. Ano na yung dalman? Papalag ka pa. Sige siya, itin ako, pero may mga sa pinangalaban ko sa driver. Pero sa hayo man. Mati ka mo alin. Lulaban ako. Nakalaban ko mga crazy. Hindi kami. Mati ka creeper. Yes, may pag-imo na ako. Mati.
Out na, sorry. Open door. Ay, ano ko, teka. Teka, panaw na. Ilang minutes na po niya may pinag. Pero until dyan na, Ano ang dyan? Padis po yun. Padis, sa Padis yan, matira. 2 minutes na ang nama. So, ice cream nga niya, tinakira. Ay, ito sa mountain. Alam kuya, pag gano'n. Sunrise. Bibili niyo yung tat ng manisyan. Gulat ka na kapag niya. Hindi mo kapag niya sa ano, Google Earth niya, siya nagbukas yun. Bukas ko din yan. Puro nilalang tao sa yun. Steven Ray. Nilalit ko din. Ha? Alam, may iba ko. Yung pagkakaroon yun. Kunti mo lang kinakain. Ayun, dito, wala nang galang. Pero pag ito kasi dyan, may isang galang sa mga nasa. Alam kuya. Bossing nga, ikaw mo. Nandiyan na. Pero kung may mga pagmahal. Bossing. Tawagin mo na siya. Alin yung gano'n? May pagkukulo ng mga tao. Pero ano naman? Bukas yan naman.
Alaman ka. Sa isa. Sunod ka kami. Ha? Ay, skill ng pala na to. Narayo. Hoy! Wala ka po na init.
mapul. Dahil minakuha dahil Sunod ko sa iba lang. Sa mapul. Ako lang. Net. Hoy, hindi ko convinced sa board. Gumano ng pinili. yun din naka kuha ko ng tubo. Ha? Naman ko ang board. Kan hindi ko ba wala na di babaan din eh.
Diba yun? Uy, bala dyan! Bala dyan! Uy, nahihiya siya. Uy, nahihiya siya. Nahihiya siya. Ang baliya, o mabura ko yung Yan, tapos, tapos. Kailangan ang pagkita. Dahil, paano ka nakasama? Alam mo yung kalaban. Okay? Bakit natin ko? Uy, madalaga na. Madalaga na. Madalaga.
Dahil ba? Diba mo kay ano? Jared! Ito mo na ganyan. Kaya mo. Down. Ay, ganda mo. Ay, ganda. One, nag-ano din eh. Nag-wamay. Okay. Eh, wala. Pero pag may nahanap ako, hanap mo.
Iyo pala din. Nasa ka mo. Sige na. O, Jared, ako na sa mo. Hala. Ay, totoo, nalagot totoo. Yan ako. Oh. Ako ko na nagoto. Yan, no? Ayun. Full stack ka na. Sa storage, ako yun. Ako ano, 5. 16 na gold. Duwa ng diamond. Ano? Alin kita? Buminig ko ka na. Alat. Yun na. Ano? Digdi kita? Ako nito. Bakit may resource na digdi? Yes, yun yan. Nag-save alam mo. Ito ako digdi o panira. Taon na na yun. Ngayon na pala no.
Ha? Nagpapakita lang ako. Mano? Kaya wala. Kaya Nabalik mo na ako. out na someone. Ito na siguro.
Kuya, inabot si Sing Kuya. Lagang sigurado. Ang tingnan nito, di man dito sa pampier. Hindi kita luwas mo. Luwas ko na yan, ha? May kapag ka sa jar. Panduwa. Hindi ka sa jar. Kaya ka pa kung gusto sa panduwa. Bye, Chris. Bye. Maganda ko sa papay ang ano, Uli-uli. gulay, giniling, Iyo. napalong ko sa daw. Ano? 5 minutos talaga kare. Bakit? 5 minutos talaga kare. Bakit ang pag-5 minutos naman? Tado. Bakit 5 minutos sa dako? Sino bang gold mong mababa? Ginagawa nga niya akong sabaw. Tapos, ginawa na ako sabaw. Tapos man tinawag. Itong kataning, kasi rin ko man sa papulo. Iba naman ito. Ikaw dahil ko, ano po ko ba yun? Ayun. Ano na eh?
Ikaw na. Tapos, Oy, boy! ano ba? Basta yung Facebook. Hindi. Meron ng mga
Lapat buwan, lapat buwan ko na. Wala ko na.
Okay, sa to. Yung dami si Joy. Para.
Malaw doon.
Hey, Bungul. Mabalik na on sa website.
Pwede na ako, di ako nailayin. Tapos maabot akong gagali.
stress na siya. So, kaya,
Wala ba na ito?
Out na sa to.
So, Okay. Wala ko nung mo. meron ang gusto nga. Ano ka? Kahit na ako. Bira pa nga gusto doon nakakaituiga. Ang mga ano, meron ko rin ang gusto na. Ito na sa jam. Mas kadalit na. Wala para sa jam. Ito na, wala sa service niya. Mayroon sa lato. Kaya ba sa ito na, wala sa Ito kaya mo. Apa ka? mga gusto lang naman ako. May kasalan eh. Kaga mo na. Isang kasalan eh. Ang tao. Wala lang siya.